Hello at welcome back to my channel. Salamat sa pagbisita ng aking channel. This is Pinoy Ukulele Teacher giving you free ukulele tutorials. So for this video, let's have another song from Ben&Ben. So this one features Munimini. So ang title ng kanta ay Sugat. So first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, ano tayo sa mga chords na ginamit sa kanta? So, punta tayo sa first chord progression. So, first chord progression, D, then G, D, then E minor, G, then D, G, D. Okay? So, strumming pattern dyan, strum nyo lang once bawat chord. Down. Then, punta tayo sa chorus. So, sa chorus ay D, A, G, A, then E minor, F sharp minor, G, A, G, A, E minor, F sharp minor, G. So, pwede nyo gamitin ang strumming pattern na ito. Down, up, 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 down, up. Then sa adlib na chords, so adlib na chord progression ay D, G, D, E minor. Okay, so ulit-ulit lang yan. Then pwede nyo gamitin na strumming pattern ay parehas lang ng chorus. Yung down, up, down, up, down, up. Ayaw mo balikan ang iyong mga nakaraan. Paano ka lalayo? Paano ka tutungo sa pagbaya ng iyong puso? Kung ayaw mo pakawalan ang kahina ng simulan, paano ka tatayo? Paano bigat maglalaho? May paglaya sa pagsuko. Pahilubi, mga sugat, di ikaw ang iyong nakaraan.
So, yun ang kantang Sugat by Ben&Ben featuring Munimini. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.